Yun, hello, what's up guys? Sa mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito tayo sa Barangay Tubag, Mangaldan, Pangasinan. Tayo ay nagsushoot ng Tika Pomeranian. Ayun, oh. Ang may-ari po ng sire ay si Ma'am Shane Yambao. Yun ang napakagandang si Ma'am Shane Yambao. Yung kapatid ng mga Yambao brothers siya ng pagkapogi-pogi. Ayun, shoutout sa inyo lahat. Pati sa mama at papa nyo na walang sawang nagtitiwala kay Magic Hands. Ayun, no. Lupit talaga ni Goku. Ay, isang Rayo pala, Goku. Ay, nako, nagkamali tayo, boy. Si Rayo po to, guys. Sa mga gustong magpa-stud dyan ng phone na teacup, comment down below or PM nyo si Ma'am Shane Yambao. Yun, from Banawang, Mangaldan, Pangasinan. Ayan, guys. Laking load na yan. Pero tingnan nyo naman si Rayo. Gustong gusto pang kadyutin si, yun yung girlfriend niya, si Luna ata to. Yun na, yun, laking load na, guys. Tingnan nyo si Rayo, gusto pang bumalik dyan, guys. Tingnan nyo, kaya sobrang yan hyper. Ganda ng sex drive niya, guys. Ayun. Alright, Mangaldan lang to, guys. Sa mga gusto magpa-stud, yun, comment down below o PM nyo si Ma'am Shane Yambao. Yun, sa lahat ng mga Pomeranian lovers dyan, shout out po sa inyo lahat. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Ayun, lucky load daw, sabi ni Magic Hands. Ayun, no, ganda-ganda ng aso ni Ma'am Shane. Alright, sa mga bago pa lamang po sa aking channel, please subscribe naman po sa aking YT account, Magic Hands. Ang aking Facebook, Mark Sinocros Fernandez. Magic Hands TV naman po sa aking page. Follow for more pages. Bye bye.